Our recipe for today, Bistig Baka, or you can call it Bistek, or pinasosyal na beef steak. Stay tuned! We need 1/2 kilo of beef sliced thinly, just like this. So, kailangan fresh ang meat na binili natin. You add 1/4 cup of soy sauce. Alala lang, kailangan manipis ang pagkakahiwa ng ating beef para ito ay malambot pag ating iniluto. So, ilalagay na natin ang bawang, 3 cloves of garlic minced. Ayan. And then, maglalagay tayo ng paminta. Ayan, ang aking gamit. Paminta, tunay. Pamintang tunay, baka naman. And then, we need to squeeze 6 to 8 pieces of calamansi. Kailangan natin ng juice nito at salain ng mga buto. Ihalo na natin ang calamansi juice sa ating marinade. Maglagay tayo ng ating seasoning granules, kalahating pakete lang, or kung ayaw mo naman ito, pwede naman natin alisin or magdagdag lang tayo ng konting asin. Gamit ang ating malinis na kamay, haluin natin maigi para maihalo natin ang mga sangkap. I-marinate natin ito for 30 minutes or overnight para mas masarap. Mag-prepare din tayo ng extrang sibuyas, ayan, cut into rings for garnish, and then isa pang sibuyas para sa panggisa. Pag iluluto na natin, mag-prepare na tayo, maglagay tayo ng konting mantika, ayan, and then isutay na natin ang onions. Pwede rin naman tayong gumamit ng pulang sibuyas o anumang available sa inyong lugar. Mas masarap din ang pulang sibuyas sa bistek. So, ayan, magsusutay na tayo. And then, maglalagay na tayo ng extrang bawang, 3 cloves of garlic ulit para sa ating bistek. Mas marami kasing sibuyas at bawang, mas masarap. Ayan, gisa-gisa muna para maluto sila bago natin ilagay ang ating bistek o ang ating baka. At ilagay na natin ang marinated beef. So, iniisa-isa ko lang hanggang sa mailagay na natin lahat ang ating baka. Igisa muna natin ito para maalis ang lansa at manuot ang lasa ng sibuyas at bawang sa ating karne. Pagkatapos ng mga 2 o 3 minuto, idagdag na natin ang marinated sauce o pinagbabaran ng ating karne. Ayan. At magdagdag na rin tayo ng 2 tasang tubig. Ayan. Ilagay na natin ang natitirang kalahating laman ng ating seasoning granules para sa extrang lasa. O kung ayaw nyo naman,
Pwede tayo magdagdag ng asin o beef cube. Nasa sa inyo pa rin kung ano ang gusto nyong gamitin. Then, let it simmer for 30 to 40 minutes or until the meat is tender. I-check na natin kung malambot na talaga ang ating karne sa pamamagitan ng pagtusok ng tinidor sa ating karne. So, pag malambot na ito, pwede na natin idagdag ang mga onion rings. Maraming onion, mas masarap. Nilalagay ko lang talaga ito for toppings at hindi ko masyadong niluluto para may extra crunch. So, hayaan mo lamang ito mga 1 to 2 minutes, ready na ang ating bistek. Sarap ulamin nito mga besh. Ang sarap sa kanin. Sabay-sabay na tayong kumain ha mga besh. Ayan, nananuta pa mga ng mga beshies. Enjoy! Don't forget to like and subscribe. Thank you for watching. This is Alrose Ruiz Tan, your Kapampangan Beshi. Till next time, bye!